May handsome labi eh. Ich bin Pferd. Kami ngayon sa mall. Decoration pa rin yung mall nila. Ang asawa ko nandun sa nag-CR siya. So sabi ko dito lang ako maghihintay. Ayan. Oh, may dekorasyon pa rin sila, oh. Diba, oh. Matakbo siya kaya nandun eh, kasi kailangan niya mag-CR. Oh. Wait lang. Mag-picture tayo. Guys. Grabe, nagpa-fog yung ano ko, oh. Cloudy yung... Wait lang. Kagaling ko lang guys sa labas dahil ako ay sumaglit sa Aldi. So maglagay tayo ng pampatungan ng ating camera. Oops, nakikita niyo yung bote ng Coke ng asawa ko. Hello. Ito maliit lang yung bagay tinala ko. Kasi nga, wait lang, tanggalin ko muna ito. Salamin ko. Foggy siya. Ang lamig-lamig sa labas, guys. Naka-ano kasi tayo ngayon. Dito guys, is naka 2 degree. Ang lamig. Kaya mo nasabi ko, ang lamig. Kasi nakaraan hindi eh. Parang nagwa-warm parang nakaraan, hindi masyadong malamig. Pero ngayon, parang bumabalik na ulit. Parang magsusnow na ulit. Kasi ang sabi sa weather, ganun. Yes. Ayan. So, yun. Nung nag-snow kasi dito, guys, hindi ako nakapag-video. So, hindi ko siya kina-consider as my first snow. Kasi hindi ko siya na-enjoy. Hindi ko siya na-saksihan ng sobrang paano ganun. Ayan. So, yun. So, yeah. Hopefully. Tapos, galing ko lang guys, ng Aldi. So, sumadya ako, guys, mag-ano na. 7:30 na. So, hanggang 8 lang yung ng gabi. Wait lang. Bumili lang ako ng konti. Ayan. Pomes. Pag ito, pombear. Tapos saging. Tutumba na yung aking saging. Tapos may corned beef pa din. So bumili ako ng isang corned beef. Ayan. For the gusto ko siya. Nagustuhan ko siya. Lasang-lasa kasi siyang beef. Tapos itlog. Ito kasi guys, same price pa rin naman siya, pero ibang kulay lang, brown. Ayan. Yun ang binili ko. Bali kanina, pumunta kami ng aking asawa sa city, sa mall. Nag-mall kami. Ay, mga pa rin doon, may mga dekorasyon, ganyan. Dahil pang Christmas decor doon. Tapos, ang ginawa lang kasi namin doon is, pinuntahan lang namin yung kanyang relo dahil dapat itong nakaraang week pa yun, kaso lang wala kaming time. Talagang bese. So, yun. Kanina namin pinuntahan at ayun, nakuha niya na yung kanyang relo. Ayun. So, yun. Tapos, naghanap kami ng lulutuin ko para sa church bukas. Kasi every first Sunday of the month, ang church ng Filipino community. Tapos, after nun is may salo-salo. So, every family ay magdadala ng food. Ayan, ganun. So, yun. So, yung nabili namin, kasi isda. So, nagtalo pa kami dito sa isda, sa isda. Kasi, sabi ko sa kanya, yung na lang, hanggang sa napunta kami sa Kaufland. Ayan o. Ang mahal ng isda ito guys, parang dorade. Parang kamag-anak ng kamag-anak ng tilapia. Ganyan. So, ito dorade. Kamag-anak ng ano ba ito? Pinsan ba ito ng tilapia? Kasi yung tilapia, sabi ko sa asawa ko, ang tilapia ay pinsan ng bangos, ng milkfish. So, dahil pinsan ng bangos yung bangos yung tilapia,
Ang tilapia, pinsan niya si Dorade. Charot. 16-16 siya. So, 16-16. Ayan o. Sabihin namin. So, ito yung, ano to guys, marinated na siya. So, kailangan ko lang tong hiwain. Tapos, piprito ko lang naman ito guys. Ayun. Tapos, yung asawa ko umalis na. Pumunta na siya ng work niya. Ayun. Tapos, kumain kasi kami kanina ng ng pizza. So, yung pizza ko guys, nandito pa oh. Ayan o. Ano to? Tuna. Tuna. Oo, fish. Tuna fish. Basta ganun, fish. Basta fish siya. Fish flavor. Ayan. Ito. Ilan ang nakain ko dito? 3 slice. Ayan, 3 slice. Oh, sa laglag. Kasi tinanggal ko na doon sa Ayan, 3 slice. Tapos, kasi may kinakain akong tinapay na may cheese tsaka egg. Ayan o. Ganyan. Ito yung tinapay. Nagustuhan ko siya kasi nga, pag bumibili kami sa mall, pag pumunta pala kami ng mall, guys, nagbibili kami ng tinapay sa mall, yung ganito. Ganitong tinapay, tapos ang palaman niya parang meatloaf, ganyan. So, bumili kami yan kanina. Yun lang kinakain namin doon. Tapos, kinabawa kung gusto kong bumili ng something pa, ganyan. So, pero mostly, ang kinakain namin doon, ito, kasi paborito ko talaga ito. Nagugustuhan ko siya. Tapos, lang kami doon, naggala-gala, nag-ikot-ikot, tapos tingin-tingin ng mga tapos, sinasabihin ako ng asawa ko na ayan o, ang daming sale doon sa mall. Tapos sabi ng asawa ko sa akin, ayan o, maghanap kayo may mga sale, ganyan. Wala talaga akong mapusuan. Ganun to, sabi niya, wala kang magustuhan. Sabi ko, wala. Ay, hindi ko kailangan pa yung mga mga damit or something. Kasi may damit pa naman ako dyan. Ganun. So, yun. Wala naman nabili. Ang binili lang namin talaga is yung lutuin ko bukas. Ayan, para sa church. Ganyan. Tapos, mamaya, dahil maaga kami kumain kanina nito, dahil nga may work ng asawa ko. At panggabi siya. Ganyan. So, yun. Hindi talaga maganda ngayon yung pakiramdam ko. Siguro, sa panahon o magkakaregla. Ganyan. Basta ganun. Hindi ko magets. Guys, update! And babalutin ko na yung aking gift doon sa aming friend. Ibibigay na ko bukas. Diba? Ngipin lang sa kalam. Morning! Happy Sunday! At this is, I consider my first snow. It's snowing now. Charot. Nakikita niyo ba? Oh. Wow. Malakas yung snow ngayon. Oh. Guys, good morning. Hindi ba afternoon na? Ngayon, padami yung mga nagre-rain lang nag-snowfall lang, pero hindi pa nagpuputian yung Yan. Guys, ayan na pala yung aking isda, no? Parang lang tingnan sa camera. Ewan ko bakit, ganyan. So, naprito ko na siya. Tapos, nalagay ko na dito sa ating Tupperware. Ito yung nabili ko sa, sa Cody. Ganda siya, yan. So, kasya siya dyan. Ang lalaki kasi dito, guys. Ang lalaki, oh. Hiniwa ko lang siya ng, lang. Yan, tag ito. Half lang, kalahat. Ayun lang. Isang hiwa lang, ganyan. So, yan siya. Laki niya. Kasi lagyan ko ng mga lettuce sa ilalim para may design. Charet. So, yun. Mag-aayos lang ako. I'm on the church now.
kami. So, dumaan kami dun sa aming friend kasi wala siya sa church kasi sakit siya. So, tapos binigyan niya ako ng suha! So, suha. Ayan. So, yun. Nakita na kami ng friend ko din. Ilagay ko na lang dito yung picture. Hindi na ako nakapag-video kasama siya. Ayan. So, thank you. Nice meeting you, sis. Ayan. So, ayun lang yung ating video for today, mga Mari. Thank you for watching and I will see you guys in our next one. Good night!